Hello guys, ang magandang araw sa inyo. No? Ang, ang topic po natin ngayon is paano gamitin si P2P. So, ganito po yon. So, ang gagamitin po nating app, uh, syempre, isa po sa pinakamabilis dito na ano na transaction is yung Gcash. So, before nyo i-open yung apps nyo, make sure na andun po yung Gcash yun, naka-open na or para mabilis, mabilis po natin na, uh, sa pagtatransact mga gamitin po kasi natin sa pagtatransact so, ang gagawin first na gagawin po natin is kung nandito tayo, pag open natin ng Binance natin, is nandito tayo sa home, pindutin natin yung wallets. So, pagdating mo sa wallet, so, mostly, nakagento yan. Nandito yan sa overview. And, i-click mo lang po yung pictures. Yan. Ay, ay, yung P2P, sorry. kiklik click mo lang po yung P2P and then, magbabay po tayo ng ating coin. So, yan. buy P2P. So, pag magbabay ka, so, make sure na I-click nyo yung filter natin. Ito, nasa bandang taas yung filter natin. Ito, ito, ito. Kung nakikita nyo ito, nasa bandang upper right sya. So, i-click nyo po yung ah uh, yung ating ayan, yung ating filter. So, kasi po, para maiwasan po natin yung hindi tayo may scam, hindi tayo, ano, hindi tayo mag-worry doon sa gagawin natin. Ano. So, madali lang naman. Kung ano yung po yung gagamitin yung medium or kung ano yung kung paano kayo makikipag-transact. So, pwede nyo pong gamitin. Ano? Ayan, Gcash, Paymaya, Coins.ph, kung nasaan yung pera niya. And this time, andito po tayo sa si Gcash. Ano? And make sure po na, na naka-on tong ano natin. Shows only. Show, uh, only show ads from merchant. So, kasi guys, kapag ito po is naka-on, so, ang bibigay lang po niya sa inyo doon sa filter, lalo na doon sa mga baguhan, ang bibigay po sa inyo ni ni finance, is re-recommend niya sa inyo, is yung mga yung mga merchants po natin na talaga mapagkakatiwalaan. So, may iwasan po natin yung scam talaga. O, so, and then, click yes. Tandaan nyo po yung settings sa, ganyan lang po. So, kung saan kayo magtatransact. Uh, all, yung country, all na lang para mas maganda. Tapos, show only merchant and yes. So, ayan po, bibigyan nyo sa'yo yung mga prices. Yung may pinakamababang price sa taas kasi bibili ka eh. Tapos yan, pababa kung ano. Tapos, kung magkano yung budget mo, And make sure na, eto, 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 eto. Yan. Make sure na i-kick, uh, pasok siya dun sa budget nyo. Kung nakikita nyo to sa bandang ibaba, ito, eto, to, limit. May limit po yan. Uh, from 2K, ibig sabihin, yung minimum niya is 2K. And eto, yung 14 hanggang 14.9. So, ayun yung limit niya. no So, dahil ang ano natin is, papasok tayo, ilalagay na natin. Yan, nasa 16 tayo. So, ipapasok natin siya and uh, sa alin ba yung pasok sa atin? So, eto pasok siya sa atin. Ano? Uh. So, ang kanyang USDT is nasa 423. So, kung gusto nyo guys, para medyo mas safe pa, mag, uh, titingnan nyo kung ilan na yung trades nya, kung sobrang madami na ba. And, uh, ayun, nakita nyo dito, dito. Ayan. Percentage po yan ng mga naglalike sa kanya pagka nag-good yung transactions nya. At eto, syempre, automatically, yung dami nung trades niya. So ayan, syempre pag mas madaming trade, talagang katiwa-tiwala yan, di ba? So ayan po, kung alin yung papasok sa budget niyo, meron naman po diyan mabababa, minsan nakakita ko niya mga 70 lang yung ano niya. 70 lang yung transactions, ah 70 lang yung minimum niya. So nakakita tayo ng mga ganun, no? So this time, so dito muna tayo kay Tote. Ito. So ayan. And guys, ah uh, i-click nyo na dito. So, ayan, Fiat's. So, i-click nyo na dito kung magkano yung kukuha, yung bibilhin mo. So, sa case natin, so, bibili tayo ng ganyan. And, buy USDT. So, alimbawa, hindi na natin matakpan, guys, kasi hindi ako nag-ano, hindi talaga tayo nag-edit -e ng video, no. So, wala tayong time para damd. So, okay, got it. So, ito, before ka mag-transact, is, mo muna siya. So, hi po. Hi po. Sending. So, mo muna siya kung online. So, hindi niya nasasabing niya na no, for educational, ano, ah, uh, ano, ah, uh, sending po. So, inano ko lang siya, ano, na sinabi ko is uh, tutorial, medyo, ah, uh, tutorial po, medyo, pasensya konti, ah, uh, Sending sending payment po. So, sending payment. And, pagkasabi nyo ng sending payment or else ano, and, yan na natin. For educational naman yan, ano. So, sasend natin. So, hanapin nyo muna yung number nya. So, yung number niya is nandito yan pag kinlose mo yan. Ayun, payment method. So, ayun, lumabas. So, so yun yun. Tapos, eto yung number niya Pwede nyo i-copy or copy sa so, copy. Pwede nyo rin i-transfer na yung fund kung ano. So, ayun. Okay. Tapos, ayun, Sabi niya, sige, waiting. And, sasend mo ngayon yung pera. Ah, uh, tatanungin. Name po. So, tatanungin niyo po siya kung name. So, name po. Kung anong name niya. Doon sa gcash niya. So, ganun po ang gagawin niya, ano. So, sasend niyo sa kanya is yung, ano. Yung gcash name niya. So, andito na yon Madalas kasi, andito na yun sa... Ayun, si Brian B. So, si Brian B. So, ayun no. send. So, send natin kay Brian B. So, send express. ko. So, kung paano kayo mag-ano. And then, tatype nyo yung number. So, ayun yung number. Tapos, tignan nyo. Kung, uh, kung tama yung pangalan na, no, si Brian B. So, ayun. Oop, hindi si Karen. O, oh, wait lang. So, mali. Kapag ka nagkamali kayo, guys, titignan nyo yung mabuti, ah. Eh. Kasi, baka mamaya, ba yung nasendan nyo, and magkakamali talaga kayo. So, tulad na no, nagkamali tayo. So, sa iba mapupunta yung, ano natin, yung payment natin. So, si Brian V. And, i-screenshot nyo siya. So, i-screenshot nyo siya. So, ayun. iscreenshot screenshot nyo. And then, kung manghihingi siya ng, ano, ng sendi, ng ano natin. So, ayan. Transfer. Click nyo yung transfer. Okay. Transfer na yung fund oh, yan, na-transfer. Ah, antayin nyo na lang. Tandaan nyo guys, huwag kayong lalabas. Huwag kayong lalabas kung hindi pa nag-okay or hindi nyo pa natatanggap yung i-release -re nya. Kasi pag inalis nyo yun, so kasama magiging kasalanan yun. Ano po? So ayan, sasend sa kanya kung manghihingi siya. And we wait natin kung uh, yung releasing niya kung okay na. So ayan, ano po? Done po. Thank you. So, ayan na po natin. Dan. Thanks. So, ayan ano. So, yung mga naka-ano na yan is talagang mapagkakatiwalaan yan kasi inano yan ni Binance is, and marami rin yan silang mga assets assets na yan. So, mabilis natin mababawi yan. So, ayan. Nakapag-transact tayo. No? So, yun. So, ganun lang guys. Kasimples. Gamitin si P2P and then yung wallet, yung P2P, uh, automatically, pag inano mo siya, is andun siya sa P2P wallet mo. So, kapag nilagay mo siya sa P2P wallet, ah uh, nandun siya sa P2P wallet mo, and itatransfer mo siya kung saan mo gusto. So, okay, click mo lang yung transfer. So, ayan, magta-transfer ka. And then, kapag ka transfer mo, ah uh, meron tayo dito nakalagay, is yung P2P wallet natin. Ah, uh, ayan. Sa una, tapos spot wallet natin. From P2P to spot wallet. So, tip lang guys, ano? Tatandaan mo lagi, ah uh, sa pagsasend ng pera, ah uh, tatanda mo kung sinong buyer, kung sinong bibili. So, isa po ito sa pinaka isa sa pinakamagandang tips ano. So, kung sinong buyer, sinong bibili, siya ang unang magse ng pera. Tatandaan niyo po ah. Sinong buyer ah uh, sino pong buyer, siya ang unang magsisend ng pera. Tatandaan nyo po, bago bitawan ng assets sa Binance. So, ayun po yun ha? Kasi kapag ka, ano, nandun yung scam, so may possibilities na may scam kayo kung sakasakalin. And kasi meron yung vice versa, 'di ba? Syempre, pag magse-sell ka, so vice versa 'yon, ganun din yung magiging transact mo at ibibigay din sa yun ni Binance 'yon kung ano yung i-send mo. So ayan, sila yung mga bibili. Diyan mo din i-sell kasi 'yon. pagka mo 'yan, so tatanda mo lagi before mo bitawan yung assets mo, is make sure na na resibo na yung pera. And i-check mo na lang dun sa yung account dun sa kung GCash man yung dinaanan mo or kung kung saan ka man dumaan. So, i check mo kung dumating na and pwede, mo, pwede mo na agad bitawan yung assets o kung manghingi ka ng PIM, ng ano, ng proof kung na na talaga. So, ganun po yun ano. So, para maiwasan po natin yung pagkawala ng mga assets natin. And, isa pa, kapag andun ka na po, is pwede mo siyang ilipat kung saan mo gusto, tatransfer mo lang. So, ayan, kiklik mo dito yung sa wallet mo and yun sa P2P. Dahil nasa P2P pa yung pera nyo, hindi pa po kayo makakapag-trade sa iba. So, kung gusto niyo po ilipat sa futures, tatandaan nyo po, ang main wallet po natin is spot wallet. So, sya po yung main wallet natin. And lahat ng panggagalingan nito from margin, uh, futures, P2P, earn, pull, pay, basta lahat po yan is dadaan muna kay P2P. Bago mo mailipat ulit sa, ay, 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 sorry, sorry, kay spot wallet. Dadaan muna sya kay spot wallet before mo sya madala dun sa iba nating Uh, do sa iba nating wallet So, ganun po yun, ano Natandaan nyo po, main si wallet Eh, dito po sa, ano, ha Dito po sa phone Hindi ko po sure dun sa, ano, sa PC Kasi hindi ko po siya talaga ginagamit pa And later on na lang siguro Sa, ano natin Mostly, ano po kasi talaga ah uh, Ang edition po talaga natin Is phone edition po tayo, ano So, ayun, tapos Pagka, ano, So, i-click mo lang So, ayan Nasa P2P wallet ka na And i mo lang Ha, mo ito, ito, yan hahanapin mo kung nasan 'yon P2P wallet and hanapin mo 'yung USDT dahil USDT po 'yung binili natin. So pinakamaganda kayo siya no, USDT ano. Kasi kapag ka binili mo siya, hindi na siya mababawasan and hindi rin siya madadagdagan kasi nga parang bumili nung stable coin. So siya po 'yung pinakampinagbabasihan natin si USDT ano po. Si understand Tether. So ayun po 'yun. Ano? Tapos i mo na. So ililipat natin sa si spot wallet. Yan, nasa spot wallet na po siya kung mapapansin nyo. Yan, nasa spot wallet na siya. And then, kung saan mo siya gustong dalhin, eh di doon nyo po. Halimbawa, gusto nyo po mag-trade sa futures. So, ayan gagawin nyo. Tatransfer mo lang po dyan. From spot wallet to, ayan po, to futures trading. So, ayan po. No? So, next ano po natin is sa uh, futures trading naman po tayo. Yung next na lecture po natin. So, abang-abang lang po. Maraming maraming salamat po. At... Tatandaan nyo po lagi na si buyer, siya po ang unang magsisend ng pera. So, pag mag-sell ka, kailangan ikaw ang huling magbibitaw ng assets. So, yun lang po. No? Maraming maraming salamat po and thank you and God bless po.